Dulu isi dulu dulu. Kape kik naug. Sama. Ano ba? Anak ni doon. Munduin ang daw. Ihatod ng kwarta. Sumay gatot. Lalo ito yung anak ng ako eh. Ito ba hilo ba? Ito. Ano? Ito sa ruyo. Ha. Ito anong kon? Silok. Ito dito. Ala? Ano boss? Street di ba? Hindi. Hindi ba ikaw? Lima kilo ang tatagpuan na. Ha? 5 kilo. Hmm. Oo. Ikan na. Lima. Kilo kami. Ano ba ito? One. Ulang niya. Kaya mga i-stress sa nila naman. Kani. Yan, ulang ng pap. Ubos. Wala man po na natunong oh. Ah, Na?